Dako minatagal sa Monoy. Sarap pa daw. Grabing layo ka din. Ano, baby na. Yeah. Alas 3 na. Oras na. I-text mo. I-upload mo. I-chat mo. Mo sa DCGP. Kaiba ang lalaking hindi. Grabe. Mga impormasyon as in pangyayari sa Naka-helicopter nga niya, so pingkyon mo, baby. Kay Henry M. sa DCGP. Mga istorya din karahayan as in naginipuan. I-share mo. Pingkyon mo sa DCGP. Pingkyon mo. Naka-helicopter. Naka-helicopter. Parang nga man, di kita naman nakasampa sa tower kan building ta. Di kita suminabit sa tower kang DCGB di sa Imperial Court Subdivision. Good afternoon! Hi! Damarian, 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 damarian. Merendal, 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 merendal. Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mga birthday celebrators natin, good afternoon. Aldaw ngunyan na biyernes. Aldaw ngunyan mga tugang na biyernes. Biyernes ngunyan man, ano, pizza gis kan si kasabay niya to si Kuya Manny Tanya sa Technical Department. Sa Facebook Live si Richard Tor. Hanggang po kitang alas 4. Kumusta lamang kita dyan? Awano ka yan. Mga tugang halangkaw na naman so dagdag na kasukan COVID. Halangkaw na naman so dagdag na kasukan COVID sa Bicol Region. Inutunta ini. Inutunta po ini o kalalaog lang tabi kan baretang ini. Ngunyan tabing ay sandali Thursday pala to. Iko Friday o. Na natin. Petsanwe. Tama. Tama yun. So tama ini ha. So ngunyan lang po ini. So ngunyan lang po ini. May kwang kita man eh. Igwa kita ki 433. Bako nakaraw-karaw ini tabi na ano ini. Nakaisus ko man. My goodness. My goodness. 51 Salbay. 51 mga tugang sa probinsya Canalbay. Armo kumpara sa Legazpi mani 20 sa Legazpi, siyam sa Ligao City, 5 sa Pulangi, 4 sa Tabaco, tigduwang Ginubatan Budawas, tapos 2 sa Piodoran, Bakakay, Daragalibon, Malilipot, Manito, Santo Domingo, Tibiteg, Sararo. Sa Camarines Norte, 42. Camarines Sur, 106. Catanduanes, Dekidagdag. Mas bati man ni ara mo kumpira, 162. 31 sa Masbate City. 28 sa Milagros. Ano ba to? Ano ba to? 16 sa Kawayan, Masbate. 15 sa Mandaon, 15 sa Mobo, 13 po sa Aroroy, 9 sa Kataingan, 6 sa Batuan, Asin Palanas, Tag-Anom, 5 sa San Jacinto, Tag-4 sa Claveria, Buda Placer, 4 Buda sa San Fernando, Saro po sa Uson. Bako na inimaray na nangyaring inimani sa palibot naman. Sa Sorsogon mani, ang sa imong probinsyang ginikanan, 72, 72. Sa Sorsogon City, sa syudad sa Nakan Sorsogon, 37. 37
37. Sing a happy Dunsol, 7. Prieto Diaz, 5. Bulan Borosan Kasiguran, Gubada-gubat Huban Matnog, Tagturulo. 2 po sa Erosin, Buda Magallanes, Sorsogon, Saro sa Pilar, sa Kabaga. Sa Kabaga Mani. O, so recovery Tabi, 147. Sunarahay. Ang Nagadan po, 4. Sarong Kamsor, tulo sa Sorsogon, sa Kabaga. Saka, ano nang gibunta kay ni Kwagaro gana? Ata na, ano daw ini mga tugang kun may attributa sa pig-apod tabi na Delta variant sa Bicol? Imagine na, garo all-time high ini sa Bicol region na naibugtakan DOH, ano, as of, ano yan, ha? Pero todo, halat-halaton ta mga tugang. Pero ina po ang kongon yan, 433 new cases sa Bicol, Legazpi 20, Adi, Alangkaw Adi, di ba? Di ba? Di ba? Allah, uy, mag-iringat kita. Pero garo day mga nagkagari baga bali wala naman sana di. Gari baga bali wala naman sana. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon, Idol. Yes, good afternoon po. Namista ka, Idol. Ay, iba o mala ini o di baga o. Suki mo ba yung taga-tinagiban sa Malik Albay? Ano po? Suki ba determine taga-tinagiban sa Malik Albay? Ay, salamaton tabi. Salamaton, migo. Umaga pa ya. Oo. Juliato. Oo. Kaya Iyo. sabi ko pagkapon, kita naman na daw yung ko. Ay, salamaton. Salamaton. Pero di pa ako tatawan ng pagagumon. Ay, ano pa na mo sa Kuya Bugaw? Sarawayong kang salmatana ka na. Sa papaga. Ano po na mo? Ano ba mo sa tindahan? Latusunta ka. Idol lang tayo kang marahi, Kuya He. Ano? At idol lang tayo kang marahi. Iyo. Ito pa lang siguro ako. Iyo. Ito nang pinagadangog ko. Hindi masyado na pirme. Ay, salamaton. Salamaton na maray. Salamaton po. Mas kilig ko sa naging Iyo po. Iyo po. Okay. Abati mga idol sa tropa ko pala kitite. O, sige. Pinaki-rande magdasok. Opo. Opo. Electrician din niya. Magayon na doon yan mo. Yes. Okay. Iyo masara. Salamat. Salamat. Okay, bye-bye. Anong masasabi nindo kay ni Anong masasabi nindo kay ni ano yan na pangyaring iningon yan? Diba? Kung arog kayo ni mga tugang ano yan, ang sitwasyon tatabi sa tuya at tabi na palibot. Ito. Sabi ni, ay sandali lang ha. Pero kitang nagdadangog mo niyan. Ano tabi ang kwanta? Ano po ang ano ang sa tuyang magiginibo daw kay ni? Pero dahil naman kita. Asin normalo na baga sa to. Adi. Pero ito. Sabi kan texter taman ni, kala ko po ikaw nakasakay sa helicopter habang nagbo-broadcast. Actually, iyo po yan so nangyari talaga. Hindi ako bumidaba sa may tower kan DCGB. Dit pa kung sumabit sa guy wire. Okay, obeno. Ingat-ingat kita ha. Halangkaw ang kaso kan COVID sa Legazpi. 20, ngunya na daw. Hello? Yes, good afternoon. Ano po? Hello, good afternoon. Yes, good afternoon. At sa David Bakul pa ang kadakulan kang hello, good afternoon. Yes. Pakibaba po, Madam Cambulyum kang radyo mo. Ito nag-feedback. Pakibaba mo po. Oo. Pakipaloy kang radyo. Okay, sige. Ano po ito?
Dahil mo po, mas lalo yan madakol, tadigdingan sa barangay. Uruan daw terming pano-pano ang bilyaran dili. Dahil nga nag-Christmas na. Bilyaran? Sus ko, ano? Dahil na talaga. Sabi ba bawal ang oromol-omol, bawal ang tiripon-tipon. Wala. Dili sa terming may tiripon-tipon. Iyo po, iyo po. Dili sa bilyaran. Oho. Bata pag nag-aagi didi, makurukuros pa. Yan, saro pa yan. Saro pa yan. At tanod didi ang uragonon, uro albaw pag naglabot didi. Pag nagtangod na didi sa mo, Oo. minsan sa kukugad, una mo ba, kaya sisiyakan ko man, madali ng buhay mo, grabe ang tama mo. Today nakasabot garo. Tita Ramano palang pag nagkuspa sampangan mo, oy, madali na ang buhay mo. Ano ka nang bigyan sabi mo? Yung nga Iyo. Okay. saan makauyang mo niyan? Kung saan pa so nakasabot, may mga kurukatunggan sa barangay, iyo pan mga uragonon, Iyo man ang hindi ano. magpa sunod sa tamang proseso, ako Oo. pa nagabuga. Yes. Oh. Okay, yun man sana po. Ayaw man sa natabi, salamat. Salamat. Oh, piningki Mga ka sarawayon ka mo. Nagpapadagit din ako ko niya na hapon. At ayun na nga ni, piningki ni Manay Sukariba niya sa barangay. Sa mga tanod ay pang urag-uragon. sa kabaga. Yung pang yang urag-uragoy. Pag minaagi na sa baharong niya na medyo dagkos pa, si Suryawa niya, Oy! Pagkiling, madali na ang buhay mo. Pangyari, madali na pala ang buhay niya. Okay, madali sana. Good afternoon, Tabi, sa mga nakatutok sa Facebook Live. Isda kulong pati. Teresita Jacobo, Ruby Balyeta. Hi po, aki ko na si Bijoy Bision Ban. Thanks po. Uy, bike ko de ko napupronounce ini. Masiram na banggi, sabi ni Jason Buebos. Rosa Bites from Makati City. Stay safe. Arlene Pabilonia. Hello. Andy Tapia. Maray na pagkahapon, Tabi. Sir Pugi, watching from Makati. Uyog-uyogon mo yan. Drenen de los Reyes present. Saturnino Barcenas, good afternoon. Janet Aragdan. Maray na hapon po from Karamuan, Kamsur. Gary Abinya Surban, maray na hapon, Tabi. Good afternoon, Tabi, sabi ni Evelyn Salinas Ebareta Reyes. Okay, bueno. Okay na? Yung man sa naso yaon sa nag-comment sa Facebook pala. Salamat ha. Pakigreet, sandali, may nagpahabol. Pakigreet daw sa Arcos family dyan sa Washington Drive. Oy, maray na hapon, Tabi. Sa Arcos family dyan sa Washington. Mga tataramon. Aram mo daw ang gustong sabihon? An sa tuya tabing tataramon, mga tugang niya na hapon, nang ay sus ko nawara pa. Iyon ang ito. Ang tataramon tango niyan man hasog. Pag nakikig ka man hasog. Letter H, S-O-G, hasog. Baka ibang pakadagog nito. Jerbailon, baka ibang pakadagog mo, salbata na kala, tusunta ka. Happy birthday kay Raymond Miguel Manila. May urag ini si Raymond Miguel Marina. Uning nga pa rin merindal. Matindi Pansit Buda, ini pizza. Good PM. Una nagamerindal na kami. Ayos ini si Jerna Bailon. Thank you mga amigo. Maray na punta ba dyan sendo. Happy birthday kay Raymond Miguel Manila. Masiramon ang pa-birthday mo Ano na sabihin mga tugang kang hasog? Ang iyong hasog. Ayan daw si
Si James na lagata. So iba pati dyan na fully vaccinated na feeling mga immortal na kaya lakwat sa digdi, lakwat sa duman. Iyo ba gamigo? Ang hasog daan nasibang asog ito. Di ba man eh? Di ba? Nasog ka ngaya. Di ba? Asog ito mig. Latoson takang salbatana ka. Hasog ini. Hasog mo ngaya. Anong sabi mo kang hasog? Hello? Ang asog din sa mga idol ko di mana sa sugan. Di mana. Di malas ang hasog sa endo? Lambawa may kaibanan kang nakitong Oo. tapos napatalos kaibanan mo, yan di mana sa ama. Saan po ka mong barangay, munisipyo, Boseng? Kung sino niyan asog ka yan, kaiba ka. Asog, hasog pal. Ay, asog Asog. kang, iyo ano? Di malas ka ngaya? Di maros ka maya. Iyo mananggad ano? Iyo mananggad. Nadaguguan sa mga gurang ko ka ito, sa mga lula ko ka ito. Amang tarawon ng bigyan mo na idol. Oo. Ang tarawon kaya naman, ginabatan. Paminsan, nataraman pa ako, hasog mo, Noy. Iyo baga idol. Okay. Salamat, Migo. Aboy ka. Pero ang hasog pala, nagusabiyon man carry water with some small basin to go throwing into the jars. Ang sabihin pa lang kang hasog man large basket. Sarong klaseng dakulang basket, nalaugan ng tubig, na para ibalyo mo ang tubig, pasisiring sa dulay. Ang apod pa lang kan, hasog. Carry water with some small basin to go throwing in the jars or a large basket. Dili mo ko tumani kan sa day pa kami kay tumani. Uyan baga na. So anahaw baga kiko yang ki garo gigibo ki kuan ki buro bandehado. Tag sa ibong lilaw kang kitubig ito. Baka araw ito, basta ang sabi digdi, large basket, duman mga tugang dapig galawgan tubig na gagamit mo para i-transfer mga tugang ang satuya na duman sa dulay. Large basket. Yun. Iyan po kung sabihon kang tataramo na hasog. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Ngayon, hoy, hasog-hasog daw diyang kidit ngayon, hoy. Tamahulog na ako, digdi. Okay na? O, yan po sa tuya, mga tugang na ini. Ngayon, di ba? Yan pa ang dakulang basket, large basket, or gagamit sa pagbalyo ng tubig sa dulay. Ano pare? Ano? Gapunta ka dyan. Iyo man ang gana, no? Iyo man ang gana, iyo man ang gad. Ang araw naman ang mga tugang so pagbayo kilubang sa lubang. So paroy baga na pigbabayo sa lubang. Pagduwa ang apod keto hasog, maasog nga kita. Asugar nga kita. Yan. Sa Kastila ang apod kang keto sa moy asud, letter D. Asud. Sa iba asog. Asudan nga kitang duwa, asudan. Maray pa magamit kita magi-magi mo kita kay tal na programa. Pagduwa nang ko nga pod asud. Asud. Pwede ba kang tulo, di ba? Pwede nga tulo, may tulo ba ka nagkakuan? Tulo Tulo, 1, 2, 3. Mga magayon pakaraskasan yan, magayon ng pangilingon, pabaralyo ang parelix yan ki isip mo na ki kuan, ki braso. Ayan po. Yan ang sa tuyang tataramon. Taguapi, ni man na sarawayon man ni man na, ramon taguapi man ni. Hasog means di malas, suwail at primohon. Jaril, latusun taga Jaril. Balay na hapon, Kuya Henry, Shandy po ng ligaw. Yan tabi. Ayun man ang ganda, no? May kanya-kanya pala na meaning. Ang sabihon, tabi kan tataramon na Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? baka may kantakan man iso. Saro, 2, 3, 4 ang nagsayaw.
Ansarok kay ni ansa kong namumutan. Hasog-hasog digdi sa sakong atubangan. Kung dai ka humasog, ako magagadan. Natataramon. Kang kan kantorilyo kantorilya ka pa. Torilya man ako Torilya. Kantorilyo ka pa. Torilya man ako. An sa tuyang kawat. Pasuag-suagan. Sinuag mo ako. Sinuag ka man. Ang sabi mo sako. Luway-luwayaman. Yung magani. Yung bago kayo. Tama. Gari palan ngaya Sir Pigibong imbutido. Hasog tig panuan digdi sa Santo Domingo. Ano po ang langka? Ang langka igwa kaan? Talaga. Sir, ano ang signature ID po? Anong signature ID? Bakit kayo signature ID? What do you mean by signature ID? Nagkurumul-umul ang mga tao dyan sa may tindahan sa Puro. Si taha daw ining mga nagdadama digdi sa may harong mi. 5 harampangan pati. Sigan nga rakngakan daing mga mas. Hoy! Madali na ang buhay nindo. Sa iba ka nagabot. Oy! Nagdarama dyan. Psst! Oy, manay kusog-kusog ang radyo. Kusog-kusog mo radyo. Ibulyo mo. Yun na. Naka-volume na sa radyo. Bulyo mo. Yan. Yun na. Okay. Oy! Mga paradama! Madali na po. Para rumulumul ka muna, mga sarawayon ka muna. Ano sabi ni Tias, nagapod ka sa bago? Oy! Madali na ang buhay mo! Hello? Hello? Yes! Natanggap ko na sulod mo, kasuma. Para si Biko na sulod mo. Ay, salamat na maray. Salamat. Salamat sa inyo. Thank you. Welcome. Pero magmahong ka kaya nun yan. Ano ka na magulo kay Tia na nga? Oy! Madali na ang buhay mo! Sige, ulo kami digdiyo. Sarawayon man si Tia. Madali na pala ng buhay. Madali na ang buhay. Hindi na pala mahal, hindi kay Rakmat. Yung baga, siguro. Nasa ba ito kigas? Okay, salamat. Nagpakal ba ka sa agong kukigas? Ano niya? Narumduman, Rita. Sarawayon manago mo yan. Okay, salamat. Salamat. Kay Edwin Maceda. Bye-bye. Sarawayon na. Puminakal palang kigas mani. Kaidto, ang mga naumayan sa COVID, piga luwas sa ospital, pigpapalakpakan kan mga nurse. Ngunyan, nga ta dain na, piga pahiling na dain na pati palakpak, paragal na. Signature ID po, pig-agad sa SSS. Ano ito? Signature. So ID mo na may pirma mo. Ang pagkasabot ko kayan. So ID, ano nga yan? So, official penmanship mo pag may mga official transaction. Yun tatabi na signature ID. Sa radyo kaya, may pig-upload ba na signature ID? Nagkarilibong ako kayo niyo. Pighagadan na sa SS Money kay signature ID. So ID mo po na may pirma. Halimbawa nga driver's license. Ikaw ang official ID. Dapat, ang pirma mo dyan, pareho kan sa SSS mo. So, yeah. Ano pa rin ko kan money? Mga pirma? Ang PhilHealth, may ID, may pirma man yan. So mga ID po na may pirma.
tangan i-compare gayon, superma mo, buda so ID mo, duman sa SSS. Yo. Sa mga radio program, siga man kipigapod na signature ID o signature tune. Halimbawa, araw kang pagpong ko sa morning hirit, sa kuyang programang alas 3, ano ang signature tune ko? Ang title po kaya ni signature tune ko, Happy Song. Happy Song ang title kaya. That is my signature tune. That identifies me and that identifies mga tugang may, may program. We call that signature tune. Naramdaman mo ka ito, so, sikatong pa si BP Arilay kina ang signature tune niya, Hawaii 5-0, sa Bicol Target mga mani. That is a signature tune. Pag nadagog mo you will recall that it is the music of that person over the radio. Signature tune. Or signature ID ang apod ka. Di ba? Ito man na, nadagog nindo na. Alas 3 na, pinky on mo baby na. Ang apod po ka ito, program identification. Program ID. Gusto mo na mag-lecture ako, Digri? Okay na? Okay na? O bueno. Maapot tabi ako, perang James Coffee tabi, piglaw sa sobre, sa parapol promo. Ay, sus ko na. Tabi baga duman sa commercial kang CSI. Aw, ano na ini si Maring Perlaw? Diyan ka na baga sa balita? Tabi baga duman sa... Ay, apot nga. Perang ngayang kwan, perang ngayang sa Shiki, James Coffee ilog sa... Aw, ano man ini si Maring Perla? O diyan ka na baga sa balita? 5 po ang ilalagay mo sa sobre bilang sachet na proof of purchase. 5 po na sachet nin iba-ibang variant kan Jim's Coffee. Pero maski parariho, piga ako na po yan, pwede na lang. Nasabutan mo ng tabi, Maring Perla. Iwalo na ko kayo ni. Iwalo na ko na 2 minutes na niyo. 5 po na Jim's Coffee, kada sarong sobre. Yo. ang ilog mo. Okay? Sure ka? Kung nakahapot ka, di ka na kaisultong salbatana ka na. Pigsabihan ka na nga ng 5. Naka-insulto na apot ka pa konsure ako. Pwede ka paliwanagan. Apotin mo pa konsure ako. Okay? O sa pagbabalik, Kuya Hen, nakakawala ka ng problema kapag kumakanta ka na. Napapangiti mo ako tabi, ay salamat po. Uyan sana, mauyagon pala ng boses mo pay. Hasog-hasogon mo, tadaimin na madangog, nadadangog. Sa pagbabalik, ang mga samno sa pagkabuhay ng tao asin ang mahiwagang tanog. Alas 3:37 na, magalipas. Ang oras hatod sa Indokang Sprite, the #1 lemon lime refreshment gawa para sa init. Hinebra San Miguel, kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Anbaha, nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano-ano ang dapat ang gibuhon para makaiwas sa peligro nin baha? Bago mag-abot ang baha, ihanda ang mga kinakaipuhan siring kan first aid kit asin mga bulong, pagkaon, tubig inumon, portable radio, lutuan, posporo o lighter, flashlight, mga bado asin igdaan. Isaangat ang mga importanteng gamit sa langkaw na lugar sa laog kan harong. Dangugon asin sunodon ang advice kan mga otoridad asin magdangog sa saindong paboritong radyo o telebisyon nganing may sihan ang mga importanteng informasyon asin instruksyon kan mga disaster officials. Sarong pagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Sa panahon ngunyan na may pandemya, kulang ang sadiring kayod sana. Kaya sabi kang ama ko, kaipuhan may giraray na may kamot na matabang para kita mag-asenso.
Iyo ini ang basihan kang magayon asin progresibong banwaan. Yung lahat aangat, walang iwanan. Ini po si Grace po. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap na kumain ng marami. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ang tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya Nutrients, Vitamin C, Iron, and Zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Di ka natatanaw, lalo nang nalo. Nagpasali ka na naman, oy. Sige daw. Nasinta kita, di ka kumikibo. Isus, Akala ang mo kanta mo yata sa suano ako'y ng maray. Kasi ko ang langit, pati ng kandoro. Bagay maray Kita man. mahal. Maray man eh.
puputok ang puso. Ay. Ulo ka ang buhay mo. Gayon. Gayonon. Ulo ka ang buhay mo. Pagkakanta mo, ulukan mo sa diri mo. Mga samyo sa pagkabuhay ng tao sa pinkion mo, baby. Pero naman mo lamang so, ay! Lalaki! Di ba? Dapat ano ko takan so, bakla, lalaki! Ay! Lalaki! Mama? Bakit mo ako kinokorot? Pakainin mo na lang ako. Anak, wala bang pagkain? Naluluto pa lang si Dad, si Papa. Mami, sinang nagbili ng pagkain? Binigyan tayo ni Senador ng pagkain. Siguro sa mga paradangog ng iba, di man nakarelate ka man, ano? Ganun nagkapirama sa... nakarelate ka mo, gamping example ko. Nakarelate ka mo, so... lalaki! Garo na yung kinakarelate mo siya. Garo dit man sa nakarelate kang bigataram ko yan. Alright, now. Pag-iristoryahan ta daw, mga tugang ang pag-ulok. Garo ba? Ilan ako nakarelate ini. Hello? Hello? Nakarelate ka po kan so pag-istorya ko? Iyo tabi, si Kiko Pangili. Iyo. Lalaki! Hindi pa lang sa programa mo. Lalaki! Oh, mami! Bakit niyo po ba ako Bakit niyo ako binakan, mami? Hindi na lang po kaya ako. Oo, kasi ay. Sige, Miko, salamat. Patibayan ito. Nakarelate itong nagdadangog sa tuya. Ulitan man, ulitan mo. Sabi ka, sabi kang... Lalaki! Mamay? May ulam pa ba? Nando po sa rip. Ang ulam. Gago ka, wala tayong rip. Anong ano? Awin na. May ulam pa? Wala naman tayong rip, anak. Alright, now. Pag-iristoryahan ta mga tugang ang benefits nin pag-ulok. Sabi, mga tugang, iga kong nabasa eh. Iga kong nabasa, every time you smile at once, ay, sandali, mali. Ramdaman ko sa nabasa ko. Sabi kang nabasa ko, every time you smile at someone, it is an action of love. A gift to that person, a beautiful thing. Lalaki. Babae ito. Now. Kung kita da ang mga tugang nag-uulok o naka-smile ka sa sisay man na persona, saro databi yan na gibo nin pagkamuot. You develop love. You transfer, ano yan? Energy. Sa pagitabi, mga tugang nin pa. Ay, naroon kayo. Ang nagsabi po kan mga tugang si Mother Teresa, si Saint
Mother Teresa of Calcutta. Sabi niya, yun, nabasa man ng anak ko ito. Yun na, na-recall ko na. Every time you smile at someone, mga tugang, it is an action of love. A gift to that person, a beautiful thing. Sa roda, tabi na magayon na bagay, mga tugang ang pag-i-smile niya to sa satuyang kapwa. Kumpara mananggad man kung pahilingan ka din sa rong bagay na pagkiling mo, nakamurosot si mo, is that a gift? Tama si Saint Teres, Saint, ano yan? Mother Teresa of Calcutta. Kung nag-smile ka man agad, it is daw an action of love. Sarong regalo sa buhay nin tao kung kita naka-smile sa satuyang kapwa. Kumpara kung ikang nagdadangog ngunyan, nakamurosot ka. Sailing mo kung murosot ka, pagkiling mo sa kapwa mo, makadevelop ka daw kay friendship o makadevelop ka daw nin maray na relasyon sa kapwa mo kung gari ka mga tugang nakaparong kilubot nin kabayo. Actually, hindi pa ako naka-experience ako ng parong ka, nalubot kang kabayo. Tsamba ko man sa neto. Ang experience ko man lubot kang urig. Takami ka ito, maurigon ka, binugan. Mga kibagamani, makaraw, nangiturog ka, sa may harap sa tangkal, nagbangdo ka, mangkatabay mo na sa urig, nahangos mo na sa lubot ka. Now, ano ang benepisyo kang pag-ulok? Number 1. Kung ikada tabi mga to, iga pa lang gipigapon na National Smile Day. Yeah. Iyan palan man, ipigigibo palan iyan. Mag-ulo ka sana. Smile are powerful. Smiles pala. Sa lang yung grammar mo, Noy. Smiles are powerful. Pwede man na, gibuntang singular. Smile is powerful. Diba? Aro, pala na, no? Not only do they generate engagement between two people, but the more someone smiles, the healthier the brain can be. Uyug-uyugon mo niya. An sabi digdi, bako lang marayman na nag-uulo ka, na bako nadaing makaulok. Inlalo tabi amigong Jerbailon, James Lagata, na delikado ang sitwasyon. Kung nag-uulo ka ng solo, that is not good. Okay, yo. Now, ano dang benepisyo kayan? Number 1, improve your mood. Tampag ismail daa mga tugang nakakapag-release ng endorphins na pigapod. Nakakatabang parang sarong tawo mga tugang maging maugma, napatunayan poan sa Scientific American Study ng facial expression such as smiling can improve one's mood and increase positive thoughts. Puro kaya baga kita mga tugang pakuan? Puro kaya kita baga? Ga? Di ba para murusot? Pagkagaga murusot. Number 2, pain relief. Uyog-uyog. Hello? Henry M. Yes, good afternoon. Good afternoon. And tungkol ako dyan sa pagtataram mo, dapat pilion taman ang lugar kung saan kita maisma. Yan. Tama, sir. Silon ba di ba silon ba Henry? Kung halimbawa dyan baga sa mga CR kang lalaki, edi nagkatbayan ka o. Tapos pag kiling mo, naka-smile ka. Salamat. Bye-bye. Mane, nag-CR ka mo. May mga in-between bagay yan, di ba? Pag kiling niya, kiling ka man. Tapos mini-smile ka. Tapos masabi siya, bro, hindi ka talo, bro.
Hello? Hello, Sir Henry. Good Yes. afternoon. Good afternoon. May kasabihan bagang laughter is the best medicine. Yes, iyo mananggad pala. Adi, iyo mananggad. Malaking ko sa rob. Maraw so pakiramdam ko maraw to. Oo. Nadangog ko so istorya niya nung duwang babae na nawawarang panty. Para luwa ako, para kakalaka. Tama na. Puta ako. Nawara na sa panty niya, pigi sa rota, may Oo, lang ko. nasa beach na ha, sa beach. Baga, ando na ko kay amigo, tinabag kang kino. No? Ando na ko baga. Ako, bukong ko kino. Ano? Ikos? Kaya ba ako nagtubod sa iya na ito kinakitawo? Ando na ko, tinabag kikino, di na raduman sa luho. Grabe sa kalaka ka sa'yo. Diyo ako nag-bilbi. Tawara so bublay kang lawas ko. Ito migo ang panghali sa bublay ng tawo, di ba? Hindi yung nga ni, maapot ko ta. Apoton ko ito kung nilabahan niya ito dahil. Latusun ta ka sa kama na. Ang biro ko dagit ako. Sorry po, nagkakatuwaan lang kami. Oh, yun nga. Yun. Joke lang yun. Oh, okay. Sige po, Sir Henry. Salamat niyo. Bye-bye. Di ba? Pain reliever da tabi ang pag-ulog. Believe it or not, a good laugh relieves somebody's pain. Uyog-uyogon mo. Iyon man ang ganda. Unang pag-ulog pala naman nakapagbababa ng blood pressure. Kung pirmi ka pala ng high blood, try to smile. Hindi magparamurusot. Alam mo ng high blood ka. Sige, pan mamurusot. Heart health is very important, and laughing or smiling more can help lower your blood pressure. Siguro yan mga tugang sa na-publish tabi sa College of Family Physicians that the act of laughter can lead to an immediate increase in heart rate and oxygen consumption. Uyog-uyogon mo yan. Di ba? Kaya kunuro high blood ka, di magparamurusot. Joker? Kunuro high blood ka, Joker, di magparamurusot, migo. Umulog sana. Di ba? Oh. Naadit nga niya ako ngayon, amigo, ta. So, ano ito? Sigang ulok, solo. Ito pala, nagahiling kan pingkon mo, baby, online. Hello, amigo. Hello, BT. Good afternoon. Marin hapon. Magayon talaga magparaulo. Iyo, magpara problema mo, di ba? Ngunyan sana, habang nagadangog ako sa imo, nag-scroll ako sa FB. Multitasking baga. Yes. Napangarak na ako bigla. Nata? May nailing akong post duman. Aram mo si street sign. Street signs? Okay. Street sign na yun, napakagibo kan street sign. Ang nakakaag, ang narang kan street, Harry L. Roque Jr. Sa baba, open and close parenthesis, formerly Matalino. Nahiling mo na yan? Natasantakin sa matanda ka. Nahiling mo na? Yun nahiling ko na kasumanggi. Napangarak na kakubit. Sa rawayon ka na. Gumilian sa pagmati ko. Awin na sa mo. Sige, tabi. Sige, Migo. Salamat. Nailing ko man agad sa Facebook ito, Mari. Mga Pilipino, mga matalion talaga. Now. Next. Stronger immune system. Ang pagiging maugma, mga tugang nakapagpapakusog kan immune system ta, smiling helps boost your body's immune system. Bako ini tsamba ha, sabi po yan mga tugang sa WebMD study. That laughter that tabi starts with a smile increases immune cells and infections fighting antibodies, which improves your resistance to illnesses. Ano man ang pagkaparamurulusutan tabaya? Dahil kitang kwarta, try to smile. Dahil kang may problema ka, try to smile. Ask the Lord guidance.
mga tugang, for you to solve that problem. While praying, mga tugang, take action on it. Amen? Sabihin nyo. Amen. Prayer is the solution of your problem. Smile, we have our God. Sabihin nyo. Ulitin nyo. We have. Ulitin nyo. Yan. A loving God. Ulitin nyo. Sabihin mo. Igwa akong mamumuto na Diyos. Sabihin nindo. Igwa akong mamumuto na Diyos. Ulitin. Yan ang solusyon. Ano pa? O na sabi kan sa listener ta, stress reliever. Yan. Kapag bagaman magabluyon da siya, kanadagog niya itong babayang uminapod na inaabaso underwear niya, ano may kuminakang underwear niya, nagiulok da siya, nawara so stress niya. Stress reliever. For a better relationship, you have to smile. And ang pagpaulok daman naggagangkaw sanin aki na appearance nin tao, smile databi for a younger appearance. Nga, natabi at kita maski may problema kita mga tugang, dahil kita magpaparamo morosot baya. Dumamang ka sa kwarto, ngumurong ngarak nga ka. Sabihin mo lang, ha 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 ha, lol, may problema ako. Diba? O, sabi ni Jeril, sir, naramdaman ko, iapot mo tabi kang tuko taga sa insituyang buda si Perla. Ano na ba nga Perla? Ano nga ito? Ay, sus ko nga niya, Perla. Diyan ka na sa bareta, baya. Awin na. Alas 4 na. Nam nga niya. Gari nga niya, pinora, laba mo naman niya sa istorya mo. Taday ka man sa nga niya, mapli nga niya kang mahiwagang tanog. Maisip naman kan sa pradangog tamani. Usaga na. Smile in the world will smile at you. Yeah. Diba? Smile, nagdadangog sa DCGB. Bago may kantakan man kang smile, so BGs, di ba? Ang iba po, sir, na naka-smile, plastikon, karayon nga bangguranon. Ay, di ka Bago may kantakan man ni Sukan, may kantakan so BGs. So smile, di ba? Diba may kanta ba ka? So, i-play mo man hanapon mo dyan man So, kanta kan BJs. Yung gibon ta na kwa na, na extra music ta. Sige daw. Igwa ka dyan man hanapon mo. Tama ko na, di ba? Yung tabi yan. Sumahiwagang tanog tabi. Isaga na lang na napasiram sa istoryata. Saga naman. Kuta sumahiwagang tanog. Karidi po ako kuta Ano yung sumahiwagang tanog ta? Ito. Yan po sa mahiwagang tanog ta. Kung isaga na lang ta. Paano ka napasiram sa ururon ta. Okay? O isipan na nindo yung kimaray. Okay naman So kanta taman So smile. Ay suskuman si. Smile though your heart is aching. Smile even though it's breaking. When there are clouds in the... Punuanan mata, mapahibi ako kaya na sarawayong kang salbatana ka. Smile, do your heart is aching. Smile. Bakit pangyayari sa mauraroma na kantatan? Ano? Ito. Pwede mo kanta kang BGs, di ba? Ito. Smile ang title.
everlasting smile. A smile can bring you near to me. Don't ever let me find you down, 'cause that would bring a tear to me. This world has lost its glory. Let's start a brand new story now, my love. Right here now, there'll be no other time, and I can show you how, my love. Ang title nga kan Henry M. Words, hindi smile. Ayo man ang no? And then again, Words man hanggang pala. Bako man po smile pala ng title kay ni Words. Salamat po sa nag-text. Mabuhay ka po. Thank you for that. all my life, I'm here. I love you all. Smile. God is good all the time. Anything that I don't even mean, a single word I say. It's only words, and words are all I have to take your heart away. It's only smile. Bumaram ka na. Sala nga yung pigaganda mo. Hay nako, gurang nasa rawayon pa. Hapon na! Pinky on mo, baby na! Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in-love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainumin Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki butika. No approved therapeutic claims.
Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema anak, magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes anak, brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan niyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 4:10. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Marhay na hapon o yapoan na detalyes kan alas 4 bareta sa lado nasyonal. Posibleng magdakul pa apera kan dominant variant na Delta variant kan COVID-19 ang maridiscover sa mga masunod na panahon. Naggamit ang World Health Organization ng Greek alphabet para sa mga variant siring sa Alpha, Beta, Lambda asin ngunyan ang pigbabantayan naman iyo ang Mu variant. Kaya variant, posibleng mas maging matibay man ang virus asin magkaigwa inin vaccine protection na saro sa pighaditan kan mga eksperto kung sagkod na rin magiging efektibo ang mga bakuna kontra COVID-19. Alas 4 bareta sa lado nasyonal pinagsurat sa Newsroom News Director Edwin Peralta, sa IT si Richard, sa Technical Control Manito Tanyez, ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaksan FR.